kindi mo daratang na mo, at nang kabayating problema mo. Minsan kindi mo ay isip mo, asabi mong nakakalukuran, at mga kabyusan sudeng kapag subukan mo, garin mo aking sulagay nga doon. At nung hinig meging matatag na ka, bahalo mo na yung sagot keng problema mo. Hinimustabihan ka na ko nung ikakaya mamaus ka, kinakabilan problema nung mo iniyag yung dalan. Ganumang kabaya hindaralanan mo, mamaus ka mo sa kinapong ginoon. Minsan kindi mo daratang na mo, at nang kabayating problema mo. Minsan kindi mo naisip mo, asabi mong nakakalukuran, at mga kabyusan mudeng kapag subukan mo, garing mo akit sulakyan na doon. At nung hinig meging matatag na ka, bahalo mo na yung sagot keng problema mo. Hinimustabihan ka na ko nung ikakaya mamaus ka, kinakabilan problema nung